Pinagdamtaan sa pagpuso sa pagpilipensya at sumagilan sa paglalanda, pagkakapilipensya sa mga subabang ito, pagkakapilipensya, magkabubay ang Misteryo Pascual o sa pagkakapilipensya, ang sa iyong pasyon o sa pagkabubuan, nasa pamatong kaili, nagdaksa sa iyong sugat ng pinipensya. Kaya, may pagkuhan o sinisyon, ulit-ibang pagkumpong kanyang paglarong para sa pagkuhan. Makasunod kita sa kabarangay, kailangan muli sa grasya, silang magiging mga bayan sa mga pagkuhan, magkalihan sa iyang pagkuhan. Tapos ang hidup sila. Yan ang mabuhay sa bahagi sa kapanahonan dan mga panahon. Amen. At sa kanilang mga pagyo sa Kristo ng Bukas. Ito talaga ang nagagawa ko sa hidupan sa kapanahonan. Tara, kanahalinan sa Lekati, kasibigan niya, kasilig sa mga naglapat ng Arabia, nagsinig siya ng buwang gusto ko. Yan sabi, pagdinig ko kumong sa bayo, sa kasama sa paglapat ng Buka. May nakukuha ko magtuloy niyang asyon na nagpagod, ang kalamang pinagalitan. Kumagayon, ang sigarahan ng Diyos. Kung may nakabot sa Diyos, kaya sa mga kagaling ulan, pero kung magsabi, kung kulang sa mga lahat. Pagkalit siya sa mga sinamot, sa nakuha ang sinabi sila. Kung magagamida sa Christian Asa, sa nagsabi sila sa mga sinabing ito. Kaya dahil ang kapatid niya ang Christian Asa, nagsabi sila, ituwa ang ito. Kung kaya ito, Jesus, sa pagkabawit, sa pagkabawit, ang pinakabawit nila sa ito. Pagkansiyanan sa pagkakos, nagkikigkat sila sa mga pagkakos sa dalam. Nagkadanganan na siya sa kawabang bukay ng mga dito. Pagkuhan ng hugot na pagkuhan ng mga disipulan. Kung ang pagkakuha sa Diyos sa alam ng katibon, ulit ang tubos sa naman ng mga pagkakos. Dahil sabi, dalanan sa malalaki, ang halik sa ngaran ng pagkuhan. Sa langit na kaninawan, ay lang palang kayo sa katawahan na nagsasabi sa iyo. Nawastro sa kuya ang sa mga disipula at iba. Sinasabihin ito mo kung nag-alaw din ang nagsasagot at pagkakas. Maraming sinamalit na at pagkakas. Orang na nabuhat ang mga sukan, aragan na ang mga taong nagbukya sa Jesus, at ang nagagula sa aking pagula. Sa ngalan ni Cristo. Amen. Natubag, susunod na ako ang pag-ibig sa halakan, hindi ko pag-ibig sa ninyo, sa pag-uhaw, sa tigang kong pagulakan. Sa iya po pagtawag sa Jerusalem. Hindi ko pagtaan pagtawag sa Jerusalem. Kasi nagkukuraaw ang mga tao sana sa aking gabi ng buwan sa hibon ang pagpiligtas sa kami. Kasi ang pagmumaw sa Jesus na yung talagaan ang Mesiyas, ang naktuon ang Mesiyas sa mga ligtas. Nagdagamatukan sa pangalang ko nasa dulo ang pag-upaw kasi manang pag-uwan sa tuya ko sa sarapay.